mga gabay na bigay sa pamumuhay sa Sagittarius na mga gamit niya sa buong buwan ng July. Gabay lang ito, sa huli, ikaw pa rin ang masusunod sa lahat ng gusto mong gagawin. Sagittarius, ang buong buwan mo ng July ay maayos kung sa pagmamahalan ang pag-uusapan ayon sa gabay sa iyo ng mga bituin. Dahil lagi kayong nagbibigayan ng magagandang idea kung ano ang pinakamaganda na gagawin sa araw-araw. Kaya maganda ang pagmamahalan sa buong buwan ng July. Ang magkakaroon lang ng konting tampuhan ayon sa pahiwatig ng iyong gabay ay sa iyong mga magulang na iyo dapat mabibigyan kagad ng solusyon para gumanda ang inyong pagtitinginan. Sa pagtatrabaho o hanap buhay ay huwag masyadong paguri ng katawan ng buong buwan dahil may pahiwatig na may kahinaan ang iyong katawan. Kaya relax lang, huwag ibuhos ang lakas sa araw-araw at relax ang maganda para hindi makompormiso ang katawan sa karamdaman. Kung pera naman ayon sa galaw ng mga bituin ay walang malaking papasok na pera. Ang pahiwatig kung may ipon ay huwag papasok sa mga negosyo muna dahil hindi ayon ng hangin para sa isang investment o negosyo. Kung may negosyo naman ay maganda ang buwan ng July. Sa negosyo, maganda ang ikot ng hangin, puro positibo sa paglago ng negosyo. Ngayong buwan ng July ay iwasan lang ang Aries at kapwa mo Sagittarius. Pag nagkita kayo o may transaksyon, parehas ang kasungitan sa inyong dalawa, kaya magkakatampuhan lang. Ang kalusugan ngayong buwan ay may kahinaan ng katawan. Ayon sa pahiwatig, kaya dapat laanan ng pahinga para hindi madalaw ng karamdaman. Ang iwasang pagkain sa buong buwan ng July na magbibigay kahinaan sa lapay ay cake, spaghetti, masibuyas na pagkain, bulalo at sardinas. At mga gawain na dapat iwasan ay ang pagligo sa gabi ng madalas, nagbibigay paghina ng katawan mo. Ang maganda naman sa iyong merienda ay saging na saba. Sa araw ang kain, 1 o 2 piraso. Sa merienda time, sa hapon, magbibigay lusog sa baga at lapay. Gawing 2 o 3 beses kada linggo ang pagkain. Ang pagkain o ulam na maganda sa iyo ngayon ay sarsyadong bangus o tilapia na may itlog, magbibigay lusog sa lapay at sikmura. Ulamin ng 2 hanggang 3 beses sa isang buwan. Sa araw ang kain ayon sa gabay kalusugan mo. Mga kulay, numero, paglalakbay na swerte sa Sagittarius sa buong buwan ng July ay red and green, 23, 39, 11, Sabado at Biyernes. Mga kababayan, salamat sa inyong panonood. Bukas pong muli sa ilalabas na video ng Makata at Kapalaran Channel na ayon sa mga galaw ng araw, buwan, mga bituin, hangin, tubig, ulap at lupa na nagbibigay gabay sa kapalaran ng tao, iliwanag, ikapalaran.